Hindi, sabihin mo, be. Asan siya? Wala na siya. Andito. Ba't ka kasi lumayo? Dito ka, be. Hindi ka mahanginan dyan. Hindi mamaya na kaya gagawin niya. Wala na siya. Wala siya. Lumayas na yun. Andyan siya. Be! Be! Be. Kaya ka, ikaw ang gagamit. Tapos ako pa iutusan mo. Thank you so much. Sabihin mo, bayaran mo. It's okay. Right. It's okay. We don't angry. Angry, I'm angry, sir. Mara-mara. Na management, not angry, ah. Sino ba ang nagalit dito? May-ari? Management. Rubel, you check up Yumara. Check up yung mana? Yumara lang. Oh, You don't angry? No, he angry. Tidur.
Nakatagal na tanggal yung sakit ng katawan ko. Huwag na. Diyos ko, kapagod lang. Bakit akala mo, hindi masakit? Oo, akala ko hindi masakit kaya tinry ko naman. Tapos yung pala, walang niya. 1 week natanggal. Eh, hindi natanggal. Kulang na lang para natanggal yung tiyan ko sa ginawa ko eh. Kapag tawag ka. Alam mo, madali lang no? Hindi naman ako nag-iingang ng sakit no? Kaya nga. Kapag tawag ka. Hindi na tumawag sa'yo si Karin John eh. Speaking of the devil. Karin John, tagay! Kumusta? Basta nawawala pag nawawala lang bigla. Sabi ko pa lang daw, bigla nang mawawala pag sumamak na. Kaya nagkulang na talaga yung sumamak. Sabay ka sa problema ng pamilya. Wow. Nakakabisip na kausap. Ngayon pag may darating, mamamatay yung tawag. Ha?
Nag-exercise na to. Daming lamok pare ko.
Guys, follow me, follow me. Wait, let me try calling Sam. Ten 10:30 video lang.
Suklatan mo siya ha. Ako. Marina ang muyo kay kaya na itanal dinala. Itanal bizinan niya ka na kaam na ikunan na sinan kampan na kay ni Bella yung nante zina. Bago makaroon yung chat na lambit. Ini ya gapot chat. Ha? Oh, gapot na lang gatan mo. So it matter na tayo. So stop it. At least naman lupit na to, sigurado na ano pa, hindi pa. Awan mo, talaga ng bata. Yan na pang awan. Kutsong-kutsong ako, papanok na niya trabaho. Pero pa, tapos sa kayo na Jomelin mo. Mas kami ulit sinan ko katunay. Pero pabers ko na na, baukla may kunan na. Yan na. Baukla. Namuan may kuwe, kunan na. Para yung pagkakal na yun, sweldo, at Parang may nag-barbecue, no? siguro, sa taas. Korea, ano? Masarap sana na eh. Signat sinanin, pero barbecue din. Magpagatan na kung sinan ka na. At SIM card mo, mag-Gcash kaya, or may tulong, update mo, magkawin mo siya, kung ano. Gcash niya, kaya. Nga po, pag yung number ko, Pilipinas mo. Awal mo, number mo sa. Sino ka number? Di ba, awak ko? Ang number na. At least mo, bayad mo ito, naglata para Gcash number yung bayad. Tapos igagagla, ikwaya, pila. Ito ay nag-point nila, daya na ang palayo, yung kasi mo, ang bulong kung pila, kaya yung tulugan ng Dina, kaamtam yung pati October, nagawa na ang nini, nagbuyon, nakta ng Dina. Ha? Dapat takang ko pati nito, October na nabili. Ano yung piyay? Okay lang, zinan mo. Wala ka na. Yan mo lang. Wala ka pa ng gulay mo. Dapat paano yan? Maaga ka pumunta ng guguluga. Yan pa, guguluga ka ng nanila yung makalak ka ng gulay ko na.
bangad mo. Balutan mo laman eh, pagkala ka tayo, tarulot mo eh. Ayan. Awan, balik na balato. Kaya awan mo na yung kuwan yung matite. Dapat yung bata-batak na yun, kuwan mo yun, kuwan mo siya. Awan na, ito yung bata-batak na. Butas-bustan. Doon, butas-butas mo din. Ay, balatan talaga pepang na nagkwarto ko yung balin mo. Ngayon, pag-atot ko, sino pag-bumuta ko yung kwarto eh. Alis na tayo? Hmm? Alis na tayo? Sige, kapit tayo dito kami.